Barangay Love Stories. Love Stories. Para sa isang magulang, nanggaling man sa iyo ito o hindi, ay challenging ang mag-alaga ng bata. Mahirap, magastos at minsan ay nakakapagod, pero sa kabila ng lahat ng ito, fulfilling ang magpalaki ng isang anak. Ikaw, kabarangay, naranasan mo na bang maging magulang? Dear Papa Dudut, isang makulay na araw sa inyo pong lahat. Gamitin niyo na lamang ang palayaw kong Vey. 60 years old na po ako, Papa Dudut, at nagmamay-ari ng isang maliit na parlor. Mahirap ang naging buhay ko noon bago ko pa man nakarating sa estado na meron ako sa ngayon. Bilang isang Becky at katulad ng iba pang mga Becky sa mundo ay hindi tanggap ng pamilya ko ang pagkatao ko. Nandiri at kinilabutan ang nanay at tatay ko noong umamin ako sa kanila na isa akong bakla, Papa Dudut. Sabi ng tatay ko ay sumparaw ang pagiging isang bading. Sabi naman ng nanay ko ay karma raw nila ito. Masakit sa damdamin na matawag na sumpa at karma, lalo na't nanggaling pa ito sa mismong magulang ko. Dahil hindi tanggap ang pagkatao ko ay naglayas ako sa amin. 20 years old lamang ako noon, Papa Dudut, noong pasukin ko ang malawak na Kamaynilaan. Isang bakla na walang tinapos, walang pera, at walang trabaho. Hinanap ko po ang kapalaran ko sa syudad. Ang problema nga lang ay mahirap pala ang magsimula ng bagong buhay. Nahirapan akong maghanap ng matutuluyan dahil hindi ko inakala na ganon pala kamahal ang mangupahan. Nakapitong boarding house na ako noon nang makita ko ni Siri. Isang transgender itong si Siri, Papa Dudut. Noong napansin niyang hirap akong makahanap ng matutuluyan ay tinulungan niya ako. Dinala niya ako sa isang lugar kung saan siya nakatira. Isang boarding house yon para sa mga tulad naming bakla, Papa Dudut. Welcome dito sa aming munting tahanan. Dito ka nakatira? Oo, 5 taon na. Ang tawag namin sa boarding house na to, boarding gays. Boarding gays? Bakit boarding gays? Boarding gays kasi bakla lahat ang nakatira rito. Totoo ba? Totoo nga. Dati para sa lahat naman talaga tong boarding house na to. Pagmamayari ito ni Chang Cecilia, ipapakilala kita sa kanya maya-maya. Tapos may isang grupo ng mga bading ang nag-board dito. Hanggang sa nagtawag na sila ng ibang mga bakla. Namalayan na lang nila na puro bakla ang nakatira rito. Kaya pinangalanan na lang nila tong boarding gays. Nakakatuwa naman. Nagsama-sama talaga kayo. Wala namang iba magsusuportahan kundi tayo-tayo lang din eh. Ang mga nakatira rito, mga baklang hindi naging maganda ang kapalaran. Mga pinalayas, mga lumayas, mga hindi tanggap, mga baklang gusto maging malaya. Hindi lang pala ako nag-iisa. Oo naman. Marami ang lahi natin. Kaya sa ayaw nila't sa gusto, mananatili tayo rito hanggang sa magunaw ang mundo. Wala na sila magagawa doon. Sana dumating din yung araw na matanggap na ng lipunan ang mga katulad natin. Panahon lang ang makapagsasabi niyan. Sa ngayon, tayo-tayo na lang muna magtutulungan. Kaya huwag ka na maging choosy. Dito ka na tumira. Sakto, may bakante pa kaming bunk bed dito. Maraming salamat. Ano pala ulit pangalan mo? Tawagin mo na lang ako Siri. Ikaw, ano itatawag namin sa'yo? Harvey. Harvey? Parang hindi naman bagay sa'yo yung pangalan mo. Pampogi lang yun eh. May palayaw ka ba? Tinatawag nila akong V sa bahay. Pinaikling Harvey. Ayun! Vey! Vey! Oh, mas maganda pakinggan no? Simula ngayon, Vey na ang pangalan mo. Vivi? Oo! Para unique. Ayaw mo ba? Ayos lang din naman.
Very good! Ngayon, bago kita ipakilala kay Chang Cecilia, magpakilala ka muna sa akin syempre. Ayoko namang kumuha ng border dito na hindi mapagkakatiwalaan. Hindi naman ako masamang tao kung yun ang iniisip mo. Alam ko, pero mas maganda na yung sigurado. Magkwento ka dali. Bakit ka napadpad dito sa Maynila? Naglayas ako sa amin. Hulaan ko, hindi ka tanggap ng pamilya mo, no? Ayaw nila na maging bakla ka? Ganun na nga. Ayaw nila sa anak na bakla. Sinubukan nila akong baguhin pero hindi na to mababago eh. Kaya imbis na pahirapan nila ako, umalis na lang ako. Halos pareho lang pala tayo ng kwento eh. Ako rin hindi tanggap pero hindi ako naglayas. Ako yung pinalayas. Bakit naman? Palaban ako eh. Gusto ko ipaglaban yung karapatan ko bilang bakla. Bilang tao. Minasamahan nila kaya pinalis nila ako. Sariling tatay ko nagpalaya sa akin. Sad no? Ang lungkot ng buhay natin, no? Pero past na yun. Dito sa boarding case, magiging masaya ang buhay mo. Alam mo kung bakit? Bakit? Kasi tanggap ka ng mga tao rito. Kaya bakla ka man o tomboy, pangit o hindi, tanggap ka nila bilang tao. Kaya ikaw, welcome na welcome ka rito. Samahan mo kami, ang mga baklang pinagkaitan ng pamilya. Kami ang magiging bagong pamilya mo. Maraming salamat talaga, Siri. Habang buhay kong ipagpapasalamat tong pagtulong mo sa akin. Walang anuman. Halika, i-intro na kita sa may-ari nitong boarding house. "35 years old noon si Siri Papadudut nung una ko siyang makilala. Babaeng babae ang itsura niya, makapalang makeup, pulang-pulang mga labi at laging nakatirintas ang mahaba niyang buhok. Punong-puno ng abubot ang katawan niya at laging ngumunguya ng bubble gum. Medyo taklesa siya pero masiyahin at malambot ang puso nito, lalo na sa mga tulad naming parte ng LGBTQ. Nung araw na naghahanap ako ng matutuluyan ay nalampasan lang daw niya ako habang papunta siya sa isang birthday party. Pagka-uwi niya ay nadatnan pa rin niya ako naghahanap ng matitirhan. Kaya siya na mismo ang tumulong sa akin. Alam daw kasi niya kung ano ang feeling ng isang probinsyano na first time makapunta sa Maynila dahil maging siya ay nagmula din sa probinsya. Tulad ko ay hindi rin siya tanggap ng pamilya niya. Kung ako ay naglayas, siya naman ay pinalayas. Dinala siya ng kaibigan niya sa boarding case kung saan ay buong puso siyang tinanggap. Simula noon ay doon na siya tumira, Papadudut. Katulad ni Siri ay tinanggap din nila ako bilang pamilya sa boarding case. Pilit kaming sinusuka noon ng lipunan kaya kami na lamang din ang nagdamayan. Marami akong nakilala at naging kaibigan dahil sa kanila. Sa tulong din ng mga ka-boarding case ko, Papadudut, ay hinanapan nila ako ng trabaho. Tuwing may racket sila ay sinasama nila ako. Sa kanila ako natuto kung papaano ang gumamit ng makeup, tumahi ng mga gown at mag-ayos ng buhok. O ayan, alam mo na kung anong gamit ang mga brush na yan ha? Kapag sumama ka sa amin sa mga kasalan at fiesta, dapat marunong ka na mag-makeup. Salamat. Dagdag kita rin to sa akin kapag naging makeup artist na ako. Madali lang yan. Basta pag-ipunan mo yung mga gamit mo. Kapag nakabili ka na ng sarili mong makeup, pwede ka na rin kumuha ng customer. Ngayon naman, ang gusto kong aralin kung papaano ang gumupit ng buhok at magkulot. Yung mga ganong bagay. Gusto mo rin ba maging parlorista tulad ni Susana? Sana. Nakakapagod din kasi yung ginagawa nating pabiyahe-biyahe. Alam mo naman na madali lang akong mahilo kapag bumabiyahe tayo. Yung mga suki nyo kasi galing pa sa malalayong lugar. Ganun talaga ang buhay. Makeup artist ako eh. Si Mimi naman nagpaparenta ng gown. Si Susana sa buhok. Kumbaga, complete package na kami. Kapag may customer kami na gusto ikasal o lalabas sa beauty pageant, kami na lahat na nagpo-provide ng serbisyo na kinakailangan nila. Ngayon, kung gusto mo mag-parlor na lang, pwede kang umextra sa parlor ni Susana. Kahit tagawalis ka lang doon.
Marami ka matututunan sa kanya. Pwede ba na doon na lang muna ako sa kanya? Pwede. Hayaan mo, kakausapin ko siya. Salamat, Siri. Alam mo, hindi mo naman kailangan sumama sa amin eh. Hindi ka namin inuobliga na samahan kami sa mga racket namin. Inaaya ka lang namin para kahit papano may kitain ka rin. Kung gusto mo maghanap ng ibang trabaho, malaya kang gawin yun. Walang pipigil sa'yo. Nahihiya rin naman kasi ako sa inyo. Kayo yung tumulong sa akin magsimula, kaya gusto ko rin makatulong sa inyo para mabawas-bawasan naman yung bigat ng trabaho nyo. Ano ka ba? Ilang taon na namin itong ginagawa. May kasama man kami o wala, kaya-kaya na namin to kasi gusto namin itong ginagawa namin. Kaya ikaw, gawin mo rin ang gusto mong gawin para maging masaya ka sa ginagawa mo. Nang sa ganon, maging maganda yung kalalabasan ng trabaho mo. Salamat sa pag-intindi ha. Mukhang kaya mo na talagang tumayo sa sarili mong paa. Natutuwa ako na matapos ang 5 taon, kaya mo na makipagsapalaran dito sa Maynila. Noon kasi parang ang batang nawawala eh. Hindi naman mangyayari yun kung hindi dahil sa inyo eh. Kayo ang tumulong at nagturo sa akin kung paano mabuhay dito sa Maynila. Kaya maraming salamat talaga. Kung ganon, ready ka nang magsolo? Magsolo? Hindi naman ako aalis eh. Dito pa rin ako sa boarding case titira. Ang ibig ko sabihin, kapag nawala kami, kaya mo na mag-isa. Kaya ko naman. Matanda na rin ako eh. Kaya ko na tong sarili ko. Pero aalis ba kayo? Dito pa rin naman sina Mimi at Susana. Pero ako, baka bago matapos itong taon lilipat na ako. Lilipat ka na? Saan? Mag-a-abroad ako. Nakahanap ako ng trabaho sa Kuwait eh. Nilalakad ko na lang yung mga papeles na kailangan ko. Kapag approve na, gogora na ako doon. Talaga ba? Nakakalungkot naman. Iiwan mo na kami. Ganun talaga ang buhay. Hindi naman tayo habang buhay na magkakasama eh. Oo nga eh. Pero congratulations sa'yo at good luck sa pupuntahan mo. Salamat. Sa'yo ko na lang iiwan yung mga gamit ko. Magka-size naman tayo, di ba? Naku, hindi ako nagsusuot ng mga palda at blouse eh. Subukan mo kaya. Sigurado ko na babagay sa'yo yung mga damit ko. Wag na, nakakahiya eh. Ba't mo naman ikahihiya ang sarili mo? Yakapin mo ang seksualidad mo. Huwag mo itago. Dapat maging proud ka sa kung ano ka. Hindi na nga proud ang pamilya mo sa'yo, pati ikaw hindi ka rin proud sa'yo. Sige, susubukan ko. Halika, may mga damit ako rito na hindi ko na ginagamit. Isukat mo. Sa pagdaan ng mga panahon ay marami sa mga kaibigan ko ang unti-unting nawala. May ilang lumipat ng tirahan, may mga binawian ng buhay dahil sa sakit at aksidente, at meron ding katulad ni Siri na nakahanap ng magandang oportunidad sa ibang bansa. Ako na dating pinakabata sa boarding case noon ang siya na ngayong pinakamatanda. Dahil wala na nga ang mga original boarders nito ay sa akin na ibinigay ang trabaho bilang bantay sa naturang boarding house. Matanda na rin kasi noon ang nagmamay-ari nito, Papa Dudut. Kaya ako na ang humalili sa kanya. Nakilala ko sa amin bilang Mamita Vey, ang takbuhan ng mga baklang walang matuluyan. Nang mga panahong yon, Papa Dudut, ay isang maliit na parlor din ang tinayo ko sa tabi ng boarding house. Ang paggupit at pagpapaganda ng mga buhok na ang naging hanap buhay ko. Paminsan-minsan ay may mga nagpapamakeup din sa akin dahil mas mura ang singil ko kumpara sa mga salon. Lahat ng ito ay natutunan ko sa pamamagitan ng panonood lamang sa mga kaibigan ko noon. Simple lamang ang pamumuhay ko dati. Tagabantay lang sa boarding house at taga-gupit ng buhok. Yun ang naging trabaho ko hanggang sa tumanda na ako, Papa Dudut. Pero hindi ko inakala na madadagdagan pa ang trabaho kong ito. Isang bata kasi ang dumating sa buhay ko. At sa isang iglap ay naging magulang ako nang wala sa oras. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kakatapos ko lang gupitan noon ang huling customer ko, Papa Dudut.
Alas 6 na ng gabi at papasarado na ako ng parlor ng isang babae ang pumasok para humingi ng tulong. May bitbit siyang bata na sa pagkakaalala ko ay halos 1 taong gulang pa lamang. Catherine ang pangalan na ibinigay sa akin ng babae. Nangihingi siya ng pagkain dahil ilang araw na siyang hindi kumakain. Dahil naawa ko ay pinakain ko siya, Papa Dudut. Pagkatapos noon ay sinubukan din niyang humiram sa akin ng pera. Aniya ay nangangailangan siya ng tulong para sa kanyang anak. Gab, ikaw ba yan? Opo, ako po to. Teka, anong oras na ba? Alas 2 na. Lagi ka na lang umuwi ng madaling araw. Hindi ko po namalayan yung oras eh. Ano yung nasa mukha mo? Sugat ba yan? Wala po to. Patingin! Anong nangyari dito? Nakipag-away na naman ba kayo? Nasali lang po sa... Gab, Mamita, bakit po? halika rito anak. Usap muna tayo. Ano pong pag-uusapan natin? Alam mo naman na malapit na naman ang pasukan, di ba? Oo nga po eh. Excited na ako makita ulit ang mga kaklase ko. May problema tayo anak eh. Ano po yun, Mamita? Baka hindi ka muna makakapag-enroll sa school year na to. Titigil na naman po ako sa school. Pasensya ka na anak. Walang-wala ang mamita mo ngayon eh. Hindi ko na naman makakasabay mga kaklase ko niyan. Marami pa kasi akong binabayaran ngayon. Wala pa akong panggastos para sa mga gamit mo. Yung uniform mo, nalakihan mo na, hindi na kasya sa'yo. Wala pa akong pambili ng bago. Humingi na lang ulit kaya tayo ng tulong kay Mayor. Nakakailang hingi na ako sa kanya eh. Nahihiya na rin ako. Baka hindi na ako pagbigyan. Paano po yan? 10 years old na ako pero grade 4 pa rin ako hanggang ngayon. Ako na po pinakamatanda sa klase. Wala namang kaso yun eh. Kahit ilang taon ka pa, basta nakakapag-aral ka, walang problema dun. Sige po. Promise anak, babawi ako sa'yo sa susunod na pasukan. Tutulungan ko na lang po kayo magtrabaho. Trabaho? Ang bata mo pa para magtrabaho. Hayaan mo sa akin yung paghanap ng pera. Kaya ko naman eh. Wala naman po akong gagawin eh. Alam ko na, tutulong na lang ako sa inyo sa parlor nyo. Ayan, mabuti pa yan. Ikaw ang magwalis sa mga nagkalat na buhok. Ganyan din ang trabaho ko nun eh. Talaga po? Oo, doon ako kay Tita Susan mo nagtatrabaho noon. Sa kanya nga ako natuto kung papaano gumupit ng buhok. Sayang nga eh, sarado na yung parlor niya. Bakit po siya nagsara? Matanda na rin kasi siya, lumalabo na ang paningin niya. Kaya kayo po ang pumalit. Oo, maraming naghahanap ng pagupitan eh. Kaya ako na ang nagtayo ng sarili kong parlor. Ikaw ba, anong gusto mong trabaho kapag lumaki ka? Ako po, gusto ko maging engineer. Uy, maganda yan. Ikaw ang magpapatayo ng mga building at bahay kung sakali. Yun po ba ang trabaho ng engineer? Oo, sila ang nagpaplano para maging matibay ang mga bahay. Ganun pala yun. Sige po, engineer na lang ang pangarap ko paglaki ko. Parang hindi naman eh. Hindi mo nga alam kung anong trabaho ng engineer eh. Yung kaklase ko po kasi, engineer ang papa niya kaya marami silang pera. Kumpleto nga yung crayons niya eh. Tapos ang ganda pa ng pencil case niya. Gusto ko rin po maging engineer para yumaman din ako. Yun ba ang rason? Tama yan. Mangarap ka ng malaki. Pero dapat, para maging engineer,
Kailangan mong pagbutihin ang pag-aaral mo. Pinagbubutihan ko naman po ang pag-aaral ko eh. Pahinto-hinto nga lang. Yun lang. Sorry talaga anak. Wala pong problema dun. Naiintindihan ko naman po kayo eh. Papa Dudut, ang dating ampon ay itinuring ko ng isang anak. Noong makapagtapos ng elementary si Gab ay tuluyan na siyang huminto sa pag-aaral, Papa Dudut. Naiintindihan naman ni Gab kung bakit siya tumigil na pumasok sa eskwela noon. Sa katunayan ay sinubukan pa niyang gumawa ng paraan para matulungan ako sa mga gastusin. Noong mga panahon kasi na yon ay dumadami na ang kakompetensya ko sa parlor ko, Papa Dudut. 2 salon na nagbukas sa lugar namin kaya nabawasan ako ng customers. Hindi na rin kasi ako noon makasunod sa mga usong gupit kaya iilan na lamang din ang nagpupunta sa akin. Ganon pa man ay pinilit kong maghanap ng racket para may pakain ako sa anak ko. Mabait na bata si Gab, Papa Dudut. Siniguro kong lumaki itong may galang sa mga tao. Itinuro ko sa kanya ang batas ng Diyos at batas ng tao para magkaroon siya ng takot na gumawa ng masama. Kaso nga lang, kahit na anong pag-aaral ang ibigay ko sa anak ko ay hindi ko pa rin siya napigilang mapunta sa maling landas. Noong nagbinata kasi si Gab ay natuto siyang mabarkada. Barkada ang dahilan kung bakit siya nagkaroon ng bisyo at unti-unting nalayo sa akin. Palagi siyang nasa labas noon, Papa Dudut, kasama ang barkada niya. Dahil sa pagiging abala ko noon sa paghahanap buhay ay hindi ko siya napatnubayan ng maayos. At hindi ko nga namalayan nakasama na pala siya sa isang gang noon. May pagkakataon noon na umuuwi siyang basag ang mukha niya dahil sa may nakaaway sila. Nagsimulang maging sakit ng ulo si Gab at tuwing pinagsasabihan ko siya ay para bang kinalimutan na niya ang mga bagay na itinuro ko sa kanya noong bata pa lamang siya, Papa Dudut. Gab, ikaw ba yan? Opo, ako po to. Teka, anong oras na ba? 2:00 na. Lagi ka na lang umuwi ng madaling araw. Hindi ko po namalayan yung oras eh. Ano yung nasa mukha mo? Sugat ba yan? Wala po to. Patingin! Anong nangyari dito? Nakipag-away na naman ba kayo? Nasali lang po sa gulo. Nasali lang o kayo talaga yung naghahanap ng gulo? Alam mo Gab, simula nung nabarkada ka, puro sakit na ng ulo ang binibigay mo sa akin. Bakit? Wala naman akong ginagawa sa inyong masama. Anong wala? Gabi-gabi na lang ako nag-aalala sa'yo. Tuwing lumalabas ka, hindi ako mapanatag dahil hindi ko alam kung nasaan ka. Eh di wag kang mag-alala. Kaya ko naman sarili ko eh. Anong kaya? Tingnan mo nga ang sarili mo. Paano akong hindi mag-aalala sa'yo? Kung tuwing umuwi ka, laging ganyan ang itsura mo. Matanda na ako. Wag nyo na lang pakialaman ng buhay ko. Anak kita, kaya Hindi nyo naman ako anak ah. Anong pinagsasabi mo? Anak kita, Gab. Wag na tayong maglokohan, mamita. Hindi nyo ako anak. Paano kayo magkakaanak eh, bakla kayo? Sino nagsabing hindi kita anak? Hindi ka man sa akin ang galing. Anak kita. Ako ang nagpalaki sa'yo. Ako ang nag-alaga at naghirap para mabuhay ka. Kaya pwede nyo na lang ako saktan, ganun ba? Porke kayong bumuhay sa akin, sasampalin nyo na lang ako ng walang rason? Sorry, hindi ko sinasadya. Nadala lang ako ng emosyon ko. Nadala kayo ng emosyon o nadala kayo kasi totoo? Pinalaki nyo lang ako pero kahit anong gawin ninyo, hindi nyo ako magiging anak. Gab, hindi totoo yan. Kahit hindi tayo magkadugo, tinuturing pa rin kitang anak ko. Kung ganyan lang din ang ugali nyo, wag na lang.
Mas gugustuhin ko na lang na walang magulang. At least walang nagbabawal sa akin. Huwag ka namang magsalita ng ganyan. Bakit? Anong problema sa mga sinabi ko? Feeling niyo wala akong respeto? Nire-respeto ko kayo, ang buhay mo, ang pagkatao mo, ang mga desisyon mo. Sana naman irespeto niyo rin kung ano yung mga gusto ko. Nire-respeto rin naman kita eh. Ayoko lang na palagi kang napapasabak sa gulo. Alam kong mabait kang bata, Gab. Dahil ako ang nagpalaki sa'yo. Pero kung ginagawa mo to para lang pasiyahin yung barkada mo, parang awa mo na. Itigil mo na. Wala kayong karapatan para kontrolin ang buhay ko. Alam ko ginagawa ko. Kailan ka ba magbabago? Kapag may nangyari na sa'yo? Anak, tandaan mo, laging nasa uli ang pagsisisi. Huwag mo hayaan na dumating ka pa sa puntong yun ng buhay mo. Dami mong satsat. Makaalis na nga. Saan ka na naman pupunta? Sa labas. Kung saan tahimik at walang pakialamerang buwisit. Anak! Bilang ina-inahan, masakit para sa aking makita ang anak ko na sinisira niya ang buhay niya dahil lamang sa barkada. Hindi ko man siya galing sa akin, ay itinuring ko siyang tunay na anak. Kaya kahit nasasaktan niya ako paminsan-minsan ay hindi pa rin ako tumigil sa pagtuwid sa mga maling bagay na ginagawa niya. Papadudot nagpatuloy ang pakikipagbarkada ni Gab at halos sumuko na ako noon. Ang tanging ginagawa ko na lamang tuwing lumalabas si Gab ay ang manalangin sa Diyos na ilayo siya sa kasamaan at kapahamakan. Umaasa ako na sa gitna ng mga pagsasaya nito ay maisip niya kung ano ang tama at mali. Hanggang sa dumating ang araw na kinakatakutan ko. Nabalitaan ko na lamang na dinampot ng mga pulis si Gab dahil isang bahay ang nilooban nila. 2:00 na ng gabi nang pasukin ni Gab kasama ang ilan nitong mga kaibigan ng bahay ng isang matanda. Nanlaban ang may-ari ng bahay at nasaktan nito ni Gab gamit ang hawak niyang patalim. Sakto namang may 3 tanod na rumoronda noong oras na yon at agad nilang narinig ang hiyaw ng matanda. Kanya-kanyang takbo si Gab at ang mga kaibigan nito. Sa kanilang 5, si Gab at 2 pa niyang mga kaibigan ang nahuli. Papadudot, mahigit 4 na taong nanatili si Gab sa kulungan dahil sa ginawa niyang kasalanan. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kahit nasa kulungan ay hindi ko pinabayaan si Gab, Papadudot. Halos araw-araw ko siyang binibisita noon para lamang masigurado na nasa maayos siyang kalagayan. Bilang magulang ay masakit na makitang nasa piita ng batang pinalaki ko. Pero kailangan niyang pagbayaran ng ginawa niyang kasalanan. Umasa ako noon na pagkatapos niyang makulong ay mahihimas-masa na siya para ayusin na niya ang buhay niya. Ganon na nga ang nangyari, Papadudot. Mabilis na dumaan ang mga taon at noong lumabas siya mula sa kulungan ay isang bagong Gab ang nakita ko. Simula noon ay umiwas na siya sa barkada at napagtanto raw kasi niya na habang nasa kulungan siya na ako lang ang tanging tao na bumibisita sa kanya. Ni isa sa mga barkada niya ay wala man lang nag-effort na i-check kung maayos ba ang kalagayan niya. Kaya bilang ganti ay tuluyan na niyang tinalikuran ng barkada niya. Nangako sa akin si Gab na babawi siya sa mga kasalanang nagawa niya. Siyempre natuwa ako sa pagbabagong nangyari sa anak ko. Masaya ako na sa wakas ay aayusin na rin ni Gab ang buhay niya. Kaso ka lang, Papadudot, panandalian lang pala ang tuwang nararamdaman ko dahil ilang buwan pagkatapos makalaya ni Gab ay isang pamilyar na babae ang muling nagpakita sa amin. Gusto ko sanang magising sa bangungot na yon. Pero, totoo palang nangyayari ang lahat.
Mamita, may naghahanap sa inyo. Sino? Hello, magandang gabi. Magandang gabi rin sa'yo. Magpapagupit ka ba? Magsasara na kami eh. Hindi. Nandito ako para balikan yung anak ko. Anak? Hindi mo na ba ako namumukaan? Ako si Catherine. Mahigit 20 years na nung huli tayong nagkita. Wala akong kilalang Catherine. Makakaalis ka na. Sandali lang. Alam kong kilala mo ko. Ako yung nag-iwan sa inyo ng bata nun. Ikaw si Vevey, di ba? Ako si Vivi, pero hindi kita kilala. Wala akong maalalang Catherine. Nagsisinungaling ka. Kukunin ko na ang anak ko sa'yo. Kayo? Kayo ba yung nag-iwan ng bata kay Mamita? Hindi siya yon. Huwag kang maniwala sa kanya, anak. Ikaw na ba yon? Ikaw na ba yung anak ko? Hindi, wala kang anak dito. Makakaalis ka na. Mamita, siya ba yung totoong nanay ko? Oo, ako nga. Ako yung nanay mo. Mamita, Oo, siya nga. Siya ang nanay mo. yung nanay ko na nang iwan sa akin nung wala pa akong muwang sa mundo? Yung nanay na ipinamigay ako na parang tuta lang? Anak, Bakit kayo nagpakita rito? nagpunta ako dito para kunin ka na. Ngayong matanda na ako, ngayon nyo lang naalala na balikan ako? Sorry anak, kinailangan ko pang ayusin ang buhay ko eh. Pero ngayon okay na, maganda na ang buhay ko. Kaya na kitang buhayin. Matanda na ako. Kaya ko na ring buhayin tong sarili ko. Narinig mo yon? Kaya na ni Gab ang sarili niya. Kaya makakaalis ka na. Gusto kong bumawi sa iyo anak. Sana bigyan mo naman ako ng pagkakataong makabawi. Huli na ang lahat, Catherine. Huli ka na. Hayaan mo nga muna kaming mag-usap ng anak ko. Anong klaseng pagbawi ang gagawin mo? Paano ka makakabawi sa akin? Bibigyan kita ng magandang buhay. Tutulungan kitang makaahon sa kahirapan. Anak, kaya ko nang gawin yun ngayon. Kaya ko rin gawin yon. Paano? Sa pamamagitan nitong luma mong parlor? Hindi mo maibibigay sa anak ko ang mga bagay na kaya kong ibigay. May papangako mo ba yan? Kapag ba sumama ako sa'yo, mababago mo buhay ko? Gab, Oo, maniwala ka sa akin lahat ng oras, lahat ng panahong nasayang, babawiin ko lahat yon. Sumama ka lang sa akin. anak, huwag kang maniwala sa kanya. Sige, sasama ako sa'yo. Salamat anak. Gab, iiwan mo na ako. Sorry po, Mamita. Pero sasama po ako sa kanya. Wala naman akong laban lalo na kung ang totoong ina na mismo ang bumabawi sa kanyang anak. Wala naman akong hawak na kasulatan para sabihing akin talaga si Gab. Sa huli kay Gab namin binigay ang desisyon sa kung kanino siya sasama. Sa akin na nagpalaki sa kanya o sa ina niyang nang iwan sa kanya. Papadudot nagulat ako noong piliin ni Gab ang nanay niya. Sobrang sakit sa dibdib na malamang pinagpalit ako ng anak ko sa totoo niyang ina. Daig ko pang namatayan ng anak sa nararamdaman kong pag-abandona sa akin, Papadudot. Ang nakakalungkot ay wala man lang akong nagawa. Wala akong karapatang lumaban dahil si Catherine ang lehitimong magulang at nasa wastong gulang na din naman si Gab para pumili kung anong buhay ang nararapat para sa kanya. Kinuha ni Catherine si Gab sa kanilang probinsya. Ang masakit ay wala man lang akong natanggap na thank you o kung ano man mula sa kanila. Pagkatapos ng araw na yon ay wala na akong nakuhang balita mula sa mag-ina. Hindi ko alam kung paano ako magpapatuloy sa buhay ko noon, Papadudot. Napakalaking parte ng buhay ko kasi ang bigla na lamang nawala. Na-depress ako dahil sa mga nangyari. Napabayaan ko ang parlor ko na siyang naging dahilan ng pagkalugi nito. Mabuti na lamang at may mga kaibigan ako noon na tumulong at umalalay sa akin sa pinakamadilim na parte ng buhay ko. Pagkalipas po ng mahabang panahon, akala ko ay hindi ko na mararanasang sumaya. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon ay muli kong nasilayan si Gab matapos ang mahigit 6 na taon,
Papa Dudut. Mamita! Gab, anong ginagawa mo rito? Halika, pumasok ka. Salamat po. Kumusta po kayo? Heto, katulad pa rin ng dati. Pumayat kayo ah. Parang hindi na kayo kumakain. Ano nangyari sa inyo? Walang makain eh. Tumatanda na kasi ang mamita mo, kaya marami na rin nararamdamang sakit. May sakit po kayo? Wala naman. Sa kasukasuan meron. Pero wala naman akong sakit na malubha. Mabuti naman kung ganun. Ikaw, kamusta na? Mas lalo ka nang gumwapo ngayon ah. Thank you, Mamita. May pamilya na po ako ngayon. Totoo ba? Nasaan sila? Bakit hindi mo kasama? Opo, may isang anak na ako. Ipapakilala ko sila sa inyo kapag lumawas sila. Nasa probinsya pa sila ngayon eh. Hindi mo man lang ako in-invite sa kasal mo. Paano kita iimbitahan, Mamita, hindi pa naman kami kasal. Pag kinasal kami, hindi pwedeng mawala ka. Syempre dapat nandun ka. Akala ko naman nakalimutan mo na ako. Mas malulungkot ako kapag nangyari yon. Hinding-hindi na po kayo mawawala sa buhay ko, Mamita. Nga po pala, sorry po sa nagawa ko. Iniwan ko po kayo noon. Wala yun. Karapatan mo naman yun eh. Tsaka nanay mo si Catherine. Alangan namang pagbawalan kitang sumama sa kanya. Pero syempre, may kirot din sa puso ko kasi nawalan ako ng anak. Pasensya na po talaga kayo, Mamita. Nagawa ko lang naman yun kasi nakita ko yung oportunidad na ayusin tong buhay ko eh. Pinag-aral po ako ni Mama Catherine sa probinsya kaya nakahanap ako ng trabaho. Talaga ba? Mabuti naman kung ganun. Ang tagal ko pong tinangka na kumustahin kayo kaso wala naman kayong social media. Tapos nag-iba rin kayo ng number. Mabuti na nga lang hindi kayo lumipat eh. Kasi kapag nagkataon may hirapan akong hanapin kayo. Naiintindihan kita anak. Mukhang naging sulit naman yung desisyon mo eh. Tingnan mo, maayos ka ng tingnan. Hindi na tulad nung dati, na payat ka pa. At parang walang patutunguhan ng buhay. Grabe naman kayo sa akin, Mamita. Pero seryoso, masaya ako para sa'yo. Salamat po. Ngayon, Mamita, ako naman ang babawi sa inyo. Lahat ng mga sakripisyo at paghihirap nyo sa akin, ibabalik ko naman sa inyo. Naku, wag mo nang gawin yun. Ang mahalaga, maganda na ang buhay mo ngayon. Akala nyo po ba kinalimutan ko na kayo? Hindi po mangyayari yun. Nagbabalik na po ako, Mamita. Huwag kayong mag-alala. Hinding-hindi ko na kayo iiwan. Paano si Catherine? Ha? Ano pong paano si Mama Catherine? Hindi ko rin naman po siya iiwan eh. Mamita, kayong dalawa ang nanay ko. At pareho ako nagpapasalamat sa inyo. Hindi ba siya magagalit na nandito ka ngayon? Hindi siya magagalit. Nagpaalam po ako sa kanya. Tsaka suportado niya na balikan ko kayo. Ganun ba? Nakakatuwa naman. Bigla tuloy ako nagkaroon ng energy nung makita kita ulit. Teka, kumain ka na ba? Hindi pa nga po eh. Halika, kumain muna tayo. Ipaghahanda kita ng makakain. Marami pa tayong pagkakwentuhan. Ayun, sakto. Namiss ko po yung luto niyo eh. Salamat po, Mamita. Sa pagbabalik ni Gab ay biglang nanumbalik ang sigla sa buhay ko. Akala ko kasi noon ay wala nang patutunguhan ang buhay ko dahil wala na akong rason para magpursige. Pero lahat ng yon ay nagbago dahil sa muling pagdating ng anak ko. Nanumbalik ulit ang pagiging magulang ko, Papa Dudut. At malaki ang pasasalamat ko sa Diyos dahil muli niya akong pinagbigyan maging isang ina kahit na matanda na ako. Kinailangang lumipat ni Gab sa Maynila dahil sa trabaho niya. Simula noon ay hindi na niya ako iniwanan pa.
Tinulungan niya akong bumangon muli dahil matagal nang sarado ang parlor ko ay nagbigay siya ng pinansyal na tulong para magkaroon ako ng kakayanan na magbukas ulit at maggupit. Sa pagkakataong yun ay kinailangan ko na ring lisanin ang boarding case na naging tahanan ko ng 4 na dekada. Lumipat ako sa maliit na tinitirhan nila Gab kasama ang pamilya niya. Doon na rin ako nagbukas ng bagong parlor. Papadudot masasabi kong worth it ang mga naging desisyon ko sa buhay. Ni isa'y wala akong pinagsisihan dahil alam kong bawat direksyon ng buhay ko ay ginabayan ako ng Panginoon. Habang buhay ako magpapasalamat sa Diyos dahil hindi niya ako pinabayaan. Sobrang thankful ko rin po dahil ibinigay niya sa akin si Gab na isa na ngayong mabuting asawa at ama sa sarili niyang pamilya. Ngayon ay proud si Gab na sabihing may 2 siyang ina. Ina na nagpalaki sa kanya sa Maynila at ina sa probinsya na tumulong sa kanyang umahon sa dati niyang buhay. Papadudot, dito na po nagtatapos ang kwento ko at maraming salamat po sa inyo at pagpalain nawa kayo ng Panginoon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Mamita Veyvey. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Barangay LS 97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga bagay tayo sa buhay na gusto nating makamit pero tila ba imposible na itong makuha. Ngunit sa tulong at determinasyon at maging tiwala sa Panginoon, minsan ay nabibiyayaan tayo ng mga hindi inaasahang milagro. Ikaw, anong gagawin mo kung ang milagrong pinagkaloob sa iyo ay sasayangin lang pala ng ibang tao? Simula noong ikasal sa asawa niyang si Domeng, ay isang pangarap lang ang gustong makamit ni Arcely. Ito ay ang magkaroon siya ng sariling anak. Pero tila ba mailap sa kanila ang tadhana dahil kahit na anong hirap ang gawin nila, ay hindi makuha-kuha ni Arcely ang kanyang inaasam. Darating pa kaya ang araw na maranasan nila Domeng at Arcely na maging magulang? Ito ang mga dapat ninyong pakaabangan dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Ako po si Arcely, 40 years old at dating sales lady sa isang mall dito sa Antipolo. Marami po akong pangarap, Papa Dudut. Bukod sa pagkakaroon ng tahimik na buhay ay pangarap ko rin ang magkaroon ng sariling pamilya balang araw at magpalaki ng kahit na 4 na anak. 2 babae at 2 lalaki. Mahilig po kasi ako sa mga bata at sa katunayan ay teacher po ang pangarap ko na maging paglaki ko noon. Kaso nga lang ay iba talaga siguro ang plano para sa akin ng Panginoon. Hindi ko po natapos ang kolehiyo, hanggang first year college lamang ako. Natigil ako sa pag-aaral dahil kapos sa pera. Simula noong tumigil ako sa pag-aaral ay sari-saring trabaho na ang pinasok ko. Naging cashier ako sa isang fast food, nagtinda ng kakanin sa palengke, tagaluto sa isang burger stand at minsan din akong naging sales lady na nagbebenta ng mga sapatos. Sa trabahong ito ko na po nakilala ang asawa kong si Domeng, na dati namang security guard sa mall na pinapasukan ko. 28 years old na ako noon nang pumasok kami sa isang relasyon ni Domeng.
Siya ang pangatlong boyfriend ko matapos ang 5 taong pagiging single. Hindi naman ako pihikan sa lalaki, Papa Dudut. Malayo lang siguro ang itsura ko sa mga tipo ng mga kalalakihan kaya malimit lang din ako kung magkaroon ng manliligaw noon. Tumagal ng 2 taon ang relasyon namin ni Domeng, Papa Dudut. 30 years old na ako noon nang maisipan naming dalawa na magpakasal at magsama na sa iisang bubong. Oh, nandito na palang bagong kasal. Mabuhay ang bagong kasal! Hoy Aris, maghinay-hinay ka naman sa pag-inom. Ikaw na yata makakaubos ng alak ah. Wala nang matitira sa mga bisita. Pagbigyan mo na ako, ate. Ngayon na tayo nagkaroon ng ganito kalaking celebration eh. Alam mo naman ako, in-Indian ako sa kasal ko noon. Dito na lang ako makakabawi eh. Ayan. Magpapakalasing tapos magdadrama na naman. Hindi ako magdadrama. Dapat enjoy lang. Di ba, bayaw? Halika na, shot na! Sige lang, mag-aasikaso pa kami ng mga bisita. Yaan mo na yung mga bisita nyo. Makikikain lang naman yung mga yan eh. Halika, buka rito. Papakilala kita sa mga pinsan namin. Sige na, samahan mo na sila. Alam kong gusto mo ring uminom. Tutal, pauwi na rin naman yung mga bisita eh. Tsaka gusto ko na rin magpalit ng damit. Masyadong mainit tong wedding dress ko. Sigurado ka ba? Oo, doon na lang ako sa mga batchmate ko. Makikichika rin ako sa kanila. O siya, kayo nang bahala sa asawa ko ah. Oy mga insan, wag nyo tong lasingin. Madaling malasing tong taong to. Oh, narinig nyo? Huwag nyo raw lasingin tong bayaw ko ah. Huwag kang mag-alala ate. Akong bahala kay Kuya Domeng. Lalo na ikaw, Aris. Alam kong tubig mo na ang alak. Wala akong tiwala sa'yo. Sige na, doon ka na. Daming sinasabi. Yaan mo na kami mag-enjoy ng mga boys. O sige na, sige na. Enjoy! Ano na bayaw? Eto, shot mo na. Salamat. Ano? Sarap ng hagod sa lalamunan no? Ako nagtimpla niyan. Kailangan mo yan para sa honeymoon nyo mamaya. Dapat bigyan nyo ako agad ng pamangkin ha? Para may kalaro na yung uni kaiya ko. Ano bang gusto mo? Babae o lalaki? Mas maganda sana pag babae pero wala rin namang problema kung lalaki. Pwede naman kayong mag-anak ulit, di ba? Sa hirap ng buhay ngayon, mahirap na magkaroon ng maraming anak. Dapat yung sakto lang. Yung kaya yung buhay na mag-asawa. Ilan ba plano niyong anak? 2? 3? Ang gusto ng ate mo, 4 sana. Pwede na rin siguro yun. Mahilig talaga si ate sa mga bata eh. Inggit na inggit nga siya nung bigla na lang ako umuwi sa bahay na may dalang sanggol. Siya nang naging nanay ng anak kong si Eric eh. Nasaan ba yung nanay ng batang yun? Wala na. Di na nagparamdam. Pagkapanganak niya sa bata, di na nagpakita. Hindi pa raw siya ready maging nanay. Mabuti na lang binigay sa akin. Hindi yung basta na lang iniwan sa basurahan katulad sa napapanood sa mga balita. Siya ba yung dapat na pakakasalan mo? Hindi. Iba yun. Si Elise, yung long-time girlfriend ko. Siya dapat yung pakakasalan ko. Eh kaso, hindi ako sinipot sa kasal. Walang yang yun. Sinayang yung pinag-ipunan ko. Tapos ayun, depressed. Naghanap ako ng ibang babae. Ayun na nga, si Janice na nabuntis ko. Nanay ni Erica. Pero di ba may bago ka ng girlfriend ngayon? Meron. Kaso hindi nakapunta ngayon eh. May trabaho sa Palawan. Iba ka rin pala, no? Chick boy ka pala. Ibang-iba kami ni ate no. Si ate Arceli. 2 lang ate naging boyfriend eh. Matanda na rin kasi kaya siguro nagpakasal na agad. Kaya dapat hanggat maaga pa, gawa na kayo ng baby. Alam mo kung bakit? Bakit? Ilang taon ka na ba? 32. Oh, 32. Sa debut ng anak nyo, 50 na kayo ni ate. Uugod-ugod na kayo. Hindi nyo ma-enjoy mag-alaga ng bata kapag sumasakit na kasukasuan nyo. Bahala kayo. Yan mo.
Yan ang sunod na plano namin ng ate mo. Gusto na rin niya kasi talaga magkaanak eh. Asahan ko yan ha. Ano? Shot na uli! Papadudot pagkatapos po ng kasal ay sa amin na tumira si Domeng. Mas malapit kasi sa amin ang pinagtatrabahuhan niya bilang security guard sa isang bangko. Katulad ng pangako ni Domeng ay agad naming trinabaho ang pagkakaroon ng anak at may punto rin naman si Aris. Kung plano naming magkaroon ng 4 na anak, hindi na dapat pa kami nagsasayang ng oras. Pero lumipas ang 2 taon ay walang batang nabuo sa sinapupunan ko. Tila ba ayaw kaming kampihan ng kapalaran dahil hirap na hirap kaming makabuo ng bata. Sa takot nga ni Domeng na baka siya ang may problema kung bakit hindi kami magkaanak, ay nagpakonsulta pa siya sa doktor. Sa awa ng Diyos ay wala namang problema sa kanya. Ganon pa man ay hindi kami sumuko ni Domeng. Nagsubok pa rin kaming makabuo hanggang sa inabot ulit kami ng 1 taon at hindi pa rin kami nagkaroon ng anak. Sa pagkakataong yon ay naisip kong baka sa akin na ang may problema. Palagi na kasi noong sumasakit ang puson ko kahit na wala naman akong period. Irregular din ang menstrual cycle ko at may mga pagkakataong nagkakaroon ako ng bleeding na minsan ay umaabot pa ng 1 buwan. At dahil dito ay naisipan ko magpa-check up sa doktor para malaman kung ano ang mali. Doon ko na po napag-alamang meron akong PCOS o Polycystic Ovarian Syndrome. Grabe, inaabot ako ng 2 oras sa daan. Ang hirap makipag-agawa ng masasakyan. Kaya pala late ka na umuwi. Kanina ka pa namin inaantay kaso gutom na sina nanay kaya nauna na sila. Pinagtabi kita ng hapunan. Kumain ka muna. Salamat. Kumain ka na ba? Hindi pa, hinihintay talaga kita para sabay tayong kumain. Kamusta pala yung pagbisita mo sa doktor? Anong sabi? May resulta na ba? Oo, meron daw akong PCOS. PCOS? Anong PCOS? Poly something, di ko na maalala yung sinabi eh. Pero hirap daw akong makabuo ng anak dahil sa sakit ko. Ibig sabihin ba niyan, hindi na tayo magkakaanak? Mahihirapan pero sabi sa akin may chance pa naman daw akong magdalang tao. Kailangan ko lang baguhin ang lifestyle ko. May gamot din na nirekomenda sa akin si Doc. Tumatalab naman daw ba yan? Baka gagastos lang tayo para sa wala. Mas maganda na yung gumastos kaysa mawalan tayo ng pag-asa. Ayaw mo ba magkaroon ng anak? Gusto, pero paano kung paasahin lang tayo niyan? Kung kailangan kong umasa sa gamot, aasa talaga ako mabuntis lang ako. Kahit na magiging masela ng pagbubuntis ko kung sakali, itutuloy ko pa rin. Alam mo naman Domeng na matagal ko nang gustong magkaroon ng anak, di ba? Alam ko. Ano bang kailangan natin gawin para malabanan yung sakit mo? Maliban sa pag-inom ng gamot, maraming pinagbabawal sa akin si Doc. Kailangan ko raw umiwas sa matatamis at mamantikang pagkain. Kung may time, kailangan ko rin daw mag-exercise, magkaroon ng maayos na pagtulog at umiwas sa stress. Sige, gawin natin yan. Kung ano makakabuti sa kalusugan mo. Ang mahalaga sa akin, nasa mabuting kalagayan ka. Basta ako, gagawin ko ang lahat para mabigyan kita ng anak. Ang priority natin, yung kalusugan mo. Kung bibiyayaan tayo ng Diyos ng anak, ibibigay niya yan. Magtiwala lang tayo sa Kanya. Yung pinsan ng kaibigan ko may PCOS din daw. 7 taon silang naghintay para magkaanak. Kaso maselan daw yung naging pagbubuntis niya. Nagkaroon nga sila ng anak pero binawian ng buhay yung nanay. Kung sakali mang mapunta tayo sa ganong sitwasyon. Ayoko mapunta tayo sa ganong sitwasyon, Arcely. Hindi ko hayaang mawala ka sa akin. Hindi ko isusugal ang buhay mo para lang dun. Kailangan natin pag-usapan ang mga maaaring mangyari. Kung sakaling mangyari yun sa atin, wag naman sana. Gusto ko piliin mo yung bata kaysa sa akin. Hindi ko magagawa yun, Arcely. Please, Domeng. Pag-usapan na lang natin yan kapag nagkaroon na ng sanggol dyan sa sinapupunan mo. Sa ngayon, wag na muna natin stressin ang mga sarili natin. Saka na natin isipin pag nangyari na. Sana nga magkaanak na tayo. Araw-araw ko yung ipinapanalangin. Pero kung sakali mang hindi tayo mabiyayaan ng anak, pwede naman tayo mag-ampon, di ba? Kung wala na talaga tayong choice,
Yan na talaga yung pinaka-best na magagawa natin. Pero hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa. May tiwala ako sa Diyos, magkakaanak din tayo. Sige na, kumain ka na. Nga pala, nasabi mo na ba kay nanay yan tungkol sa PCOS mo? Hindi pa. Gusto ko kasing ikaw ang unang makaalam. Siguro sabihin na lang natin sa kanila kapag handa na tayo. Sige, ikaw ang bahala. Papadudot, ginawa ko ang lahat ng bilin sa akin ng doktor. Umiwas ako sa mga pagkaing bawal, ginawa kong mas healthy ang katawan ko at diretso rin ang pag-inom ko ng gamot. Sinubukan ko ring magbawas ng timbang kahit na hindi naman gaanong mabigat ang katawan ko. Sa madaling sabi ay pinalitan ko ang lifestyle ko. Sinikap kong umiwas sa stress at ginawa ko ang lahat ng yon kahit na sinabihan na akong maliit lang talaga ang chance na magkaroon ako ng baby. Sa mga nagdaang panahon ay hindi nawala sa akin ang pag-asa na balang araw ay ibibigay din sa akin ni Lord ang hinihingi kong milagro. Kahit na paulit-ulit kaming nabibigo ni Domeng ay hindi ako pinabayaan ng asawa ko. Sinuportahan niya ako sa bawat kabiguang dumarating sa buhay namin. Ganon din nakasangga ko ang pamilya ko at sinabayan ako sa laban ko. Magti 34 years old na ako noon, Papadudot, at ang pag-asa namin magka-baby pa ni Domeng ay unti-unti nang nawala. Hanggang sa biglang nagparamdam ang Panginoon. Nang sumubok akong mag-pregnancy test ay tila ba milagrong 2 linya ang nagpakita. Nung una ay hindi pa kami naniwala ni Domeng, Papadudot. Baka false alarm lamang ito kaya bumili pa kami ng isa pang pregnancy test. Para makontento ay nagpa-check up na rin kagad ako dahil sa sobrang excitement. At doon ay nakumpirma nga namin, Papadudot, na ako ay nagdadalang tao na rin sa wakas. Papadudot, pakiramdam ko noon ay nanalo ako sa loto. Ganon po katindi ang sayang na idulot sa akin ang pagkakaroon ko ng baby sa aking tiyan. Hindi lang po kami ang nagdiwang maging ang buong pamilya ko, lalong-lalo na ang kapatid kong si Aris na noon ay kapapanganak lang din ang asawa nito ng kanilang ikalawang anak. Halos ibalita nga noon ni Aris sa buong barangay namin na sa wakas ay buntis na ako. Sa kabila ng sunod-sunod na pagbati ay may bad news pong kakibat ang magandang balitang dumating sa buhay namin. Naging maselan po ang pagbubuntis kaya kinailangan kong magdoble ingat sa lahat ng ginagawa ko dahil maaaring isa sa amin ng anak ko ang mamiligro. Mabuti na lang at alagang-alaga ako ng asawa ko. Lalo na sa unang 3 buwan ng pagbubuntis ko na sinasabing pinaka-kritikal para sa mga buntis. Itinuring akong reyna ng mga kamag-anak ko. Spoiled kung spoiled. Binusog nila ako at kung maaari ay ayaw nila akong mapagod. Ang ginawa kong pag-iingat sa sarili ko at pag-aalaga at sakripisyo sa akin ng pamilya ko ay nagbunga naman, Papadudot. Dahil makalipas ang 9 na buwan ay wala naman ako naging komplikasyon sa pagbubuntis ko. Normal delivery po ang nangyari at naipanganak ko na nang maayos ang malusog naming baby boy. Domeng? Oh, gising ka na. Kumusta? Wala ka naman bang nararamdamang masama? Wala naman. Parang ang di ako nanganak eh. Baka dahil sa anesthesia, kaya wala ka pa masyadong maramdaman. Gusto kong mahawakan ng anak natin. Sandali lang. Oh, heto. Hello, baby! Baby Christopher! Yan na ba ang ipapangalan natin sa kanya? Oo, pero may gusto akong idagdag na pangalan niya. Ayan, meaning gift. Regalo siya sa atin ni Lord. Talaga? Saan mo naman nakuha yung ibig sabihin ng pangalang Ayan? Nag-search ako sa internet. Naghanap ako ng mga pangalan na may extra meaning kasi nga special tong anak natin.
Miracle siya from God kaya dapat lang nabigyan natin siya ng pugay kasi binigay niya tong blessing na to na matagal na nating hinihintay. Ang ganda naman pala ng pangalan ng anak natin. Kanina pa talaga kita hinihintay na magising para itanong yan. May ibinigay kasi sa akin yung nurse na form. Hindi ko naman alam kung ano ilalagay nating full name ni baby. Kaya inantay muna kita magising. Hello, Christopher Ayan. Nakuha niya yung mga mata mo, patulis. Talaga ba? Sabi ng nanay mo, hawig siya ng lolo niya Parang hindi naman. Mas nakuha niya yung mukha mo. Ang daya naman, ako nagdala sa'yo ng 9 na buwan, baby. Wala ka man lang kinuha sa mukha ko. Ganda-ganda ng nanay mo eh. Magbabago pa naman yung itsura niya pag lumaki siya. Tignan mo nga ngayon manis pa ang mukha. Oh, ba't ka umiiyak? Joke lang yung sinabi ko manas, oy! Natutuwa lang ako. Bigla akong naalala yung mga mahahabang taong paghihintay natin. Kung saan-saang santo na tayo humingi ng tulong. Napakaraming sakripisyo na ang nagawa natin. Lahat ng paghihirap na yon sobrang worth it. Sa wakas may anak na tayo. Sobrang thank you Lord talaga. Kaya nga nagbunga rin sa wakas sa mga dasal natin. Sabi ko naman sa'yo di tayo papabayaan ng Diyos. Asan na yung pamangkin ko? Uy! Shh! Natutulog na siya. Ay, sorry. Excited lang si Tito. Pabuhat nga. Lika na, baby. Ayan, nagising tuloy. Tahan na, baby. Tito mo to, kasing gwapo mo. Huwag ka nang umiyak. Tagal ka naming hinintay Si Raulo, alam nga naman tumawa siya. Saan ka nakakita ng bagong silang na sanggol na tumatawa? Ano palang ipinangalan niyo sa kanya? Yung Christopher ba? Oo, tapos binigyan namin siya ng second name na Ayan. Wow, galing naman! Baby, ako kaya nakaisip ng Christopher. Alam mo ba na yan ang gusto kong pangalan ng bata ako? Kaso, Aris pinangalan sa akin ng lola mo Akala ko nasa trabaho ka pa. Nagpaalam ako saglit sa boss ko. Kako, nanganak ate ko. Sabi ko, silipin ko lang pamangking ko. Kaya pinayagan naman ako. Hindi mo na talaga nahintay, no? Siyempre! Sa wakas, tito na rin ako kaya excited ako. Baby Christopher, bilisan mo lumaki para makalaro mo na yung mga pinsan mo. Papakilala kita sa ate Erica at sa ate Eloisa mo. O siya, tama na yan. Pagpahingay mo na si Tope. Balik mo na sa akin, naagawan mo pa ako ng moment Tope? Ang ganda-ganda na Christopher tapos Tope papalayaw mo sa kanya? Pwede namang Chris, di ba? O kaya Topher. Mas gusto ko yung Tope Pinoy na Pinoy. Wala ka talagang taste. Pogi-pogi ng anak mo O sige na, saglit lang pinaalam ko sa trabaho Bye-bye Christopher! Papadudot pagka-uwi namin sa bahay ay nakahanda na ang lahat ng gamit ni Baby Christopher. Mula sa mga damit, lampin, diaper, pati nga mga anting-anting ay nagdala pa ang nanay ko. Isang crib naman ang ginawa ni Aris para sa anak ko dahil ang dating crib ng panganay niya ay kasalukuyan pa noong ginagamit ng pangalawa niyang anak. Kung Reyna ang naging turing ng pamilya ko sa akin noong nagbubuntis ako ay prinsipe naman ang naging turing ng lahat kay Christopher. Bantay sarado siya ng lahat. Bawat iyak niya ay 3 tao kagad ang lalapit sa kanya para alamin kung ano ang problema. Para mabantayan ng maayos ang anak ko ay nag-resign po ako sa trabaho. Naging stay-at-home mom po ako para matutukan ang miracle baby namin. At sa loob ng 3 taon ay nakatutok ang lahat kay Christopher. Sinamahan namin siya mula sa mga unang hakbang niya hanggang sa mga unang salita nito. Damang-dama ko kung paano siya alagaan ng mga tao sa paligid niya. Si Aris ang karaniwang nangunguna sa pagbabantay at pag-aalaga kay Christopher. Daig pa nga niya kaming mga magulang. Palibhasa ay matagal na rin kasi niyang pinangarap na magkaroon ng lalaking anak. 2 babae na ang anak ni Aris
At nang mga panahong yon ay babae na naman ang ipinagbubuntis ng asawa niya. Kaya naman minsan ay hinahayaan ko na lamang si Aris na makipagbanding sa pamangkin niya. Sige na ate, payagan mo na si Tupi na sumama sa akin. San ba kasi kayo pupunta? Birthday ni paring Badong, magre-resort kami. Ay nako, hindi pwede. Sige na, 3 taon na si Tupi, mag-4 na taon na nga eh. Tapos hindi pa niya nararanasang mag-swimming. Maawa ka naman sa bata. Marami pang panahon si Tupi para maranasan niyang bagay na yan. Makakasama naman niya mga pinsan niya eh. Sige na. Paano mo mababantayan ng 3 taong bata, Aber? Kasama ko naman asawa ko eh. Tsaka marami kami. Sasama din si Insan Teban. Magiinom na naman ba kayo? Syempre, hindi na may iwasang magkaroon ng inuman. Birthday party yun eh. Di mas lalong hindi ko papayagan ng anak ko. Naku, Aris, wala akong tiwala sa'yo tuwing nakakainom ka. Kahit nakapatid pa kita, hindi kita pagkakatiwalaan kapag lasing ka na. Hindi naman ako maglalasing eh. Kahit na. Bakit mo ba kasi gustong isama si Tupi? Syempre, papakilala ko siya sa barkada ko eh. Isa pa, ayoko naman siya maiwan dito mag-isa. Samantala yung mga pinsan niya nagsasaya kasama kami. Huwag mo namang pagkaitan yung batang mag-enjoy. Tsaka nag-promise na ako sa kanya na ipapasyal ko siya sa swimming pool. Next time na lang. Mag-set na lang tayo ng ibang araw na tayo lang magkakasama. Ngayon na. Ate naman, ang KJ. Hindi ako KJ. Nag-iingat lang ako. Babantayan ko naman si Tope eh. Alam mo naman kung gaano ko kamahal yung batang yan. Promise, hindi yan mawawala sa paningin ko. Papayagan ko siya sa isang kondisyon. Talaga? Anong kondisyon naman yan? Huwag kang uminom ng alak. Ni isang patak ng alkohol bawal. Ate naman eh. Kung ayaw mo, dito na lang si Tupi. Oh, Bayaw. Nandito ka na pala. Sa'yo na lang ako magpapaalam. Magpapaalam ng ano? Ipapaalam ko sana si Tope. Isasama ko siya sa birthday party ni Badong. Ang kulit! Sabi ko na ngang di pwede eh. Mababantayan mo ba si Tupi? Oo naman, ako pa. Baka nakakalimutan nyo. Mas nauna ako naging magulang kaysa sa inyo. Alam ko ginagawa ko. Magtatatlo na nga anak ko eh. Di ikaw na maraming anak. Mabuti sana kung lahat pwedeng mag-anak ng marami. Sorry, joke lang naman yun. Di ko naman sinasadya. Ang sensitive mo naman masyado. Basta final na yung sagot ko. Dito lang si Tupi. Nakaredy na yung bata oh. May laman na nga damit yung bag niya eh. Tingnan mo, nakahawak na sa salbabida. Oo mo na lang inaantay namin. Hindi. Bayaw. Sige na, payagan mo na. Maraming tao doon. Tsaka magiinom yan. Paano niya mababantayan yung bata? Okay, hindi na ako magiinom. Promise. Totoo ba yan? Naku, wala talaga akong tiwala sa'yo eh. Pagbigyan mo na. Ayaw mo nun? Tayo lang dalawa matitira dito? Isa ka pa, Doming ha? Pagod ako. Di mas okay para makapagpahinga ka. Akin muna si Tope para magkaroon kayo ng time sa isa't isa. Malay nyo, magkaroon ng miracle number 2, masundan pa si Tope. Talagang tag team pa kayo ha? Ay, sige na nga. Bantayan mo anak ko ha. Pag yan may nangyari sa kanya, lagot ka sa akin. Yay! Salamat ate! Sabi na eh, di mo ako matitiis. Aaminin ko, Papa Dudut, na simula nang dumating si Tope sa buhay namin ay hindi ko na rin masyadong nabigyan ng sarili ko ng oras. Nagpaka hands-on mom kasi ako sa anak ko. Kaya medyo nakahinga rin ako nang kunin ni Aris ang anak namin. Dahil dito ay nagkaroon ako ng oras para pagbigyan ng sarili ko at para na rin mapagsilbihan ang asawa ko. Isa pa, Papa Dudut, ay nagbabaka sakali din kami ni Domeng na baka masundan pa namin si Tope. Kahit na alam naming imposible nang mangyari ito ay ginamit na rin namin ang opportunity na yon para magkaroon kami ng sariling time na mag-asawa. Nang araw na yon ay mabilis kong tinapos sa mga gawaing bahay. Iniligpit ko ang mga kalat ni Tope at naglaba ko ng mga damit niya at naglinis na rin ng bahay. Pagkatapos nito ay pinagluto ko si Domeng ng pananghalian, total ay day off niya. Pagsapit ng hapon ay naka-video call ko pa si Tope na enjoy sa pagkain ng hotdog habang cute na nakasuot ng maliit na salbabida
sa kanyang bewang. Pagkatapos nito ay nakatulog ako sa pagsapit ng hapon. Napanaginipan ko nga na kasama raw ako sa resort at pareho kaming masayang lumalangoy ni Tope. Nagulat nga ako dahil sa panaginip ko ay napakagaling ni Tope na lumangoy. Para siyang kalahok sa Olympics kung mag-dive sa swimming pool. Hanggang sa nagising na lamang ako sa sigaw ng asawa ko. Nagpapanig siya habang nakalagay sa kanang tenga nito ang cellphone. May kausap sa kabilang linya. Nalimpungatan pa ako noon pero agad na nagising ang diwa ko nang ibalita rin ni Domeng na itinakbo daw sa ospital ang anak namin. Ang akala ko noon ay parte lamang ng panaginip ko ang mga nangyayari, Papa Dudut. Pero nang ma-realize kong totoo ang mga pangyayari ay bigla akong inatake ng kaba. Biglang umikot ang mundo ko noon at nanghina ang mga tuhod ko at nanakip ang dibdib ko. Hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko, ang tanging nasa isip ko lamang ng mga oras na yon ay kung ano ang nangyari sa anak ko. Hiniram ni Domeng ang motor ng kapitbahay namin at dali-dali kaming nagtungo sa ospital kung saan ay naroon ngayon sina Aris kasama ang anak ko. Sobrang lakas ng kabog ng dibdib ko noon, Papa Dudut. Habang papunta sa ospital ay sari-saring senaryo na ang pumasok sa isipan ko. Hindi ko alam kung nasugatan ba siya, nauntog, na food poison o natusok ng stick dahil sa kinakain niyang hotdog. Ayaw namang sabihin sa akin ni Domeng kung ano ang nangyari dahil maging siya ay nagpapanik na rin ng mga oras na yon. Habang papasok sa ospital ay nanlalamig na ang mga pawis ko. At hindi na ako makalakad ng maayos. Parang mahihimatay na nga ako noon sa sobrang pag-aalala. Mas lalo akong nanghina nang ihatid kami sa morgue. Natigilan na lamang ako noon nang makita ko si Aris na humahagulhol. Doon ko lang napagtanto kung ano ang totoong nangyari. Nasaan ang anak ko? Aris! Nasaan ang anak ko? Nasa loob, ate. Anak? Christopher? Nandito na ang nanay. Anak? Gising ka na, anak. Gumising ka na, please, anak ko. Anak! Ate! Anong ginawa mo sa anak ko? Anong nangyari sa anak ko, Aris? Sagutin mo ako! Anong nangyari kay Tupi? Nagkagulo sa resort. May nakaaway na grupo si Badong. Tumulong ako sa mag-awat. Nasa away yung atensyon ng lahat. Hindi nila napansin si Tupi na nagpunta sa pool area. Ate, nahulog siya sa pool. Aris! Bakit? Bakit hindi mo binantayan ang anak ko? Nangako ka sa akin! Nangako kang babantayan mo siya! Bakit naman ganito ang nangyari? Sorry, ate. Wala naman na gusto sa nangyari. Hindi mangyayari to kung ginawa mo yung trabaho mo! Sabi mo babantayan mo siya! Anong nangyari? Wala na ang anak ko! Wala na si Tope! Ate! Umalis ka sa harapan ko! Ate naman! Umalis ka sa harap ko! Ayaw ko na makita! Ayaw ko makita yung pagmumukha mo! Lumabas ka muna, Aris. Bayaw, sorry! Walang magagawa ang sorry mo ngayon. Namatay ang anak ko dahil sa'yo. Si Christopher, Aris. Tapos masasabi mo, sorry lang na parang nakabasag ka lang ng pinggan. Hindi ko naman alam na nalalapit siya sa pool. Sobrang gulo ng pangyayari kanina. Kahit anong sabihin mo,
Kahit anong paliwanag pa gawin mo, hindi mo na mababago ang katotohanan ng wala ng anak ko. Wala na si Tupe. Tingnan mo nangyari dahil sa kapabayaan mo. Tingnan mo ang itsura ng anak ko ngayon. Wala na siyang buhay. Hindi na siya umihinga. Sorry talaga, Bayaw. Alam ko hindi ko na mababawi ang nangyari. Kahit araw-araw ko pang gawin. Hindi ako titigil na humingi ng tawad sa inyo ni ate. Ano bang ginagawa mo rito? Sabi ko lumayas ka! Lumayas ka rito! Gusto ko ring bantayan ang pamangkin ko. Wala kang karapatan magstay dito! Ikaw ang dahilan kung bakit namatay si Tope! Umalis ka na muna. Iwan mo na kami. Sorry talaga, ate. Bayaw. Hayaan ko muna kayo makasama si Tope. Tope! Ang anak ko! Diyos ko, bakit naman ganito? Bakit yung hinayaang mangyari sa anak ko to? Anak! Gumising ka na dyan, please. Huwag mo naman kaming iwan. Minahon ka muna, Arceli. Alam mo may sakit ka. Huminahon? Patay na ang anak mo, Domeng! Sasabihin mo sa akin, huminahon! Palibasa may kasalanan ka rin eh! Kung hindi ka pumayag na isama ni Ari si Tupe, hindi sana nangyari to! Sana buhay pa ang anak natin ngayon! Hindi naman natin alam na gano'n ang mangyayari. Hindi mo alam? Pwes ako, alam ko! Kaya nga ayoko ipagkatiwala si Tupe sa kapatid ko eh! Kasi alam kong pabaya yun tuwing nakakainom! Nangako naman kasi siya na hindi siya iinom. Akala ko mapapanindigan niya yun. Laseng ko si Aris, alam natin pareho yun! Hindi yun makakahindi sa alak! Hindi na nga lang dapat ako pumayag eh! Hindi na lang ako dapat umuo! Anak ko! Wala na ang anak ko! Domeng, hindi ko kaya! Hindi ko kaya! Arceli! Arceli! Aris! Tulungan mo ako dito! Arceli! Gumising ka! Ang anak ko ang milagrong matagal na naming ipinapanalangin ni Domeng Papadudut. Siya ang hinintay naming blessing sa napakahabang panahon. Kung gaano kami kasaya noong dumating siya sa buhay namin ay gano'n naman kagrabe ang sakit na nararamdaman namin sa bigla nitong pagkawala. Dahil sa sobrang galit ay kung ano-anong klase ng masasakit na salita noon ang nasabi ko kay Aris. Siya ang dahilan ng lahat, Papadudut. Siya ang dahilan kung bakit namatay ang anak ko. Kung hindi lang siya nagpumilit ng araw na yon ay sana ay kapiling pa namin ang anak ko hanggang sa ngayon. Sa totoo lang ay hindi pa sapat noon ang mga mura at pangiinsultong nasabi ko kay Aris. Gusto ko siyang sakta noon. Gusto kong iparamdam sa kanya ang sakit na nararamdaman ko ng mga panahong yon. Ni hindi ko magawang matingnan sa mukha si Aris dahil sa sobrang sama ng loob ko sa kanya. Kaya nang panahon na yon ay napagdesisyonan na lang ni Aris na lumayo muna sa amin. Kasamang asawa at mga anak ay pansamantala siyang nakitira sa bahay ng pinsa namin. Sa pagkawala ng anak ko ay na-depress ako, Papadudut. Tinalikuran ko ang buong mundo. Nagkulong ako at hindi ako humarap sa mga tao ng mahabang panahon. Hindi nila ako noon makausap ng maayos.
Tinatanggihan ko ang mga pagkaing ibinibigay nila sa akin. At nang mga panahong yon ay hiniling kong kunin na rin ako ni Lord para makasama ko na ang anak ko. Ano pang silbi ng buhay ko kung ang kaisa-isang nagbibigay buhay sa akin ay wala na sa piling ko. Nagalit ako noon sa mga tao. Kahit malit na bagay ay nagiging irritable ako. Sobrang nag-alala noon si Domeng sa akin kaya sinubukan niya akong kausapin ng masinsinan. Arceli, halika na. Kumain na tayo. Mauna na kayo, busog pa ako. Anong busog? Buong araw kang wala kinain. Halika na. Nag-aalala na sa'yo si nanay. Alam mo ba na ito yung favorite na stuffed toy ni Tupe? Kahit natatanggal na yung mata, kahit puno na ng ngat-ngat ang kamay, lagi itong katabi ni Tupe na matulog. Mas gusto nga niya itong katabi kesa sa akin eh. Tapos ito naman yung lagi niyang suot. Mas gusto niya ang sando kasi naiinitan siya kapag nagsusuot siya ng makakapal na t-shirt. Tama na yan. Ibalik mo na yung mga gamit ni Tupe. Anong tama na? Inaalala ko ang anak natin tapos sasabihan mo ako ng tama na? Masama bang alalahanin ko ang anak ko? Arceli, 2 buwan nang wala si Tupe. Paano siya matatahimik kung ayaw mo siyang bitawan? Hindi pa ako tapos magluksa. Ako rin naman. Pero hindi dahil nagluluksa tayo, pipigilan na natin sa pag-iikot ang mundo natin. Kailangan natin magpatuloy. Wala na akong rason para magpatuloy pa sa buhay. Hindi na ba kami sapat na rason para ipagpatuloy mo ang buhay? Ako, ang nanay mo, pamilya mo, sarili mo. Pakiramdam ko, hindi ko nagampanan ng maayos ang pagiging nanay ko sa anak ko. Wala na akong silbi. Arceli, naging mabait at maalaga kang ina para kay Tupe. Hindi matatawaran ang pagmamahal na binigay mo sa kanya. Kaya huwag mong sabihin niya sa sarili mo. Ba't ganun? Ba't parang ang daya? 4 na taon tayong naghintay sa pagdating ni Tupe, tapos 4 na taon lang din siyang pinahiram sa atin? Wala pa nga 4 na taon eh. Hindi man lang siya umabot sa birthday niya. Wala na tayong magagawa sa nangyari. Magpasalamat na lang tayo na kahit sa maikling panahon, dumating sa buhay natin si Tupe. Naranasan nating maging mga magulang sa kanya. Hindi man lang tayo binigyan ng second chance. Binawi agad siya sa atin. Ang sakit, Domeng. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin matanggap na wala na si Tupe. Ano bang kasalanan ko? Bakit ako pinaparusahan ng ganito? Wala tayong kasalanan sa nangyari. Aksidente nangyari kay Tupe. Huwag natin sisihin ang sarili natin. Oo, wala tayong kasalanan. Ibang taong naging dahilan ng pagkamatay ni Tupe. Si Aris! Si Aris ang pumatay sa anak natin. Arceli! Ano, totoo naman, di ba? Ang walang hiyang kapatid ko ang dahilan ng sakit na nararamdaman ko ngayon. Siya ang punot dulo ng lahat kung bakit ako nagluluksa. Hindi rin naman ginusto ni Aris ang nangyari. Alam natin pareho na mahal ni Aris ang pamangkin niya. Kinakampihan mo na siya ngayon? Yung taong dahilan ng pagkamatay ng anak natin, pinapaboran mo na? Paano mo matatanggap ang pagkawala ng anak natin kung hindi ka magpapatawad? Kailanman, hindi ko mapapatawad yung taong yon. Kapatid mo siya. Ano ngayon kung magkadugo kami? Wala akong pakialam kahit kapatid ko siya. Bakit may pakiba siya sa anak natin? Hinayaan niya ngang malunod si Tupe, di ba? Ano, magsalita ka. Tama ako, di ba? Dahil sa kapabayaan niya kaya nawala sa atin ang anak natin. Yung anak natin na ang tagal nating hinintay. Akala mo ba ikaw lang ang galit? Galit din ako sa nangyari. Nasasaktan rin ako sa pagkawala ng anak natin. Marami akong pinagsisisihan, Arceli. Kung pwede lang ipagpalit ang buhay ko sa anak natin, ginawa ko na. Pero kahit magalit tayo, kahit magsisihan tayo, magkulong ka man, magpaagutom, hindi na natin maibabalik ang buhay ni Tupe. Maraming tayo nagluluksa sa pagkamatay ni Tupe. At sa maniwala at sa hindi, maging si Aris hindi pa rin matanggap ang nangyari. Sinisisi pa rin niya sarili niya hanggang ngayon. Nasasaktan ka sa pagkawala ni Tupe. Ako rin. Masakit para sa akin na mawala ng anak. Pero alam mo kung ano pa mas masakit? Kasabay ng pagkawala ng anak ko, pakiramdam ko, nawawala na rin ang asawa ko. Ipagtatabi na lang kita ng pagkain. Lumabas ka na lang kapag nagutom ka. Papa Dudut, hindi ko alam kung bakit parang kasalanan ko pa na hindi ko matanggap ang pagkawala ng anak ko. Kahit sino naman sigurong nanay ay never matatanggap na mas mauuna pang mamatay ang anak nila kesa sa kanila.
Nagpatuloy ako sa pagluluksa ng mag-isa. Pero kalaunan ay napag-isip-isip ko rin na tama si Domeng. Hindi lang ako ang nasasaktan. Mas doble ang sakit na nararamdaman ni Domeng dahil maliban sa nawalan siya ng anak, ay nakikita niya rin akong nagkakaganito. Narealize ko na pati rin ang nanay ko ay hindi rin matanggap ang nangyari. Masakit pa rin para sa kanya na hindi magkasundo ang dalawa niyang anak. Dahil dito, Papa Dudut, ay sinikap ko pong bumangon. Unti-unti ay muli kong binuksan ang sarili ko sa mga tao. Sinikap kong ibalik ang dating ako. Naghanap ako ng trabaho para maging busy ang utak ko at pansamantalang mawala sa isipan ko ang malagim na trahedyang nangyari sa amin. Mas gusto ko ngang palagi akong nasa labas, Papa Dudut. Dahil nalulungkot lamang ako tuwing nasa bahay. Bawat parte kasi nito ay may ala-ala ang anak ko. At hanggang ngayon ay sumasakit pa rin ang puso ko tuwing naaalala ko ang mga masasayang memoryang iniwan niya sa amin. Lumipas ang mga buwan, Papa Dudut, at unti-unti ko ring natanggap na wala na talaga si Tope. Nagsimula akong umiti muli, umawi ako sa mga panahong napabayaan ko si Domeng. Sobrang laki ng pasasalamat niya na makitang dahan-dahan na akong bumabalik sa dati. Malaki po ang naitulong ng pamimigay ko ng ilang gamit ng anak ko. Ang mga laruan at damit niya ay pinamigay ko na lamang sa mga batang nangangailangan. At nagtira na lamang ako ng ilang importanteng bagay. Ang akala ko noon, Papa Dudut, ay natakasan ko na ang nakaraan. Pero may isang bagay pa pala akong hindi naaayos. At eto ay ang relasyon ko sa kapatid kong si Aris. Nang mga panahong yon, bagamat tanggap ko na wala na si Tope, ay hindi ko pa rin napapatawad si Aris, Papa Dudut. Tuwing sinusubukan niyang makipag-usap sa akin ay nilalayuan ko siya. Hindi pa ako handang makita o makausap si Aris. Dahil lalo lang niyang pinapaalala sa akin ang mga nangyari. Ayoko ring makita ang pamilya niya dahil hindi ko maiwasang makaramdam ng inggit. Lalo na't nakikita ko ang bunso nilang anak na halos kaidaran lamang ng anak ko. Nang minsang malasing si Aris ay lakas loob niyang pinuntahan ako sa bahay para humingi ng tawad. Lumuhod pa siya noon sa harapan ko habang umiiyak at nagsisisi sa nagawa niya. Pero nang mga panahong yon ay bato na ang puso ko pagdating sa kanya, Papa Dudut. Hindi na ako nakakaramdam ng awa sa kanya kahit ano pang gawin niya. Hindi ko siya kinikibo noon at hindi ko ibinigay ang tawad na hinihingi niya. Hinayaan ko siyang makonsensya at matuto mula sa kapabayaang ginawa niya. Gusto ko siyang mag-suffer at alam kong mali ang ginagawa ko noon, pero yun lang talaga ang tanging paraan para maipaghiganti ko ang anak ko. Pagkatapos ng nangyari ay hindi na muling nagpakita sa akin si Aris. Ilang linggo rin ako nawala ng balita sa kanya. Sobra na noon ang pag-aalala ni nanay sa kanya na maging ang nanay ko ay nakiusap na sa akin na patawarin si Aris. Hanggang sa isang araw ay nagulat ako nang biglang dumating sa bahay si Lucille, ang asawa ni Aris. Anong ginagawa mo rito, Lucille? Ate, busy ka ba? Pwede ba kitang makausap? Busy ako, papasok na ako sa trabaho. Sandali lang, kahit saglit lang, kausapin mo ko please. Pinadala ka ba rito ng asawa mo? Lucille, ayoko na kayong makita, lalong-lalo na ang asawa mo kahit kailan. Hindi ako pinapunta rito ni Aris. Pero nagpunta ako rito para sa asawa ko. Kung ganun, wala na tayong dapat pag-usapan pa. Patawarin mo na si Aris, nagmamakaawa ako sa'yo. Sino ka para pag-utusan ako ng dapat kong gawin? Asawa ako. At hindi ko na kaya pang makita ang ginagawa niya sa sarili niya. Sobrang bigat para kay Aris ang nangyari. Hanggang ngayon hindi pa rin niya napapatawad ang sarili niya sa nangyari kay Tupi. Dapat lang. 2 beses na niyang pinagtangkaan ang buhay niya. Kung makikita mo lang sana siya ngayon, sobrang payat na. Malayo na siya sa dating Aris na masiyahin at malambing. Mabuti nga.
Masaya ako na hanggang ngayon inuusig pa rin siya ng konsensya niya. Paano mo nasasabi yan, kapatid mo si Aris? Simula nung nawala ang anak ko, nawalan na rin ako ng kapatid. Kakayanin ba ng konsensya mo kapag nagkatotoo nga ang gusto mo mangyari? Nanay ka, Lucille. Siguro naman naiintindihan mo rin kung saan ang gagaling ang nararamdaman ko ngayon. Masakit mawala ng anak. Dapat alam mo yan. Oo, alam ko yun. Sa totoo lang, hindi ko rin alam kung anong gagawin ko kung sakali mang isa sa mga anak ko ang matulad sa sinapit ni Tope. Pero bago ako naging ina, naging asawa muna ako. At masakit para sa akin na makita nagkakagano ng asawa ko. Wala na akong magagawa pa tungkol dyan. Kasalanan din naman niya ang nangyari eh. Nasabi mong ina rin ako, di ba? Bilang ina, handa akong ibigay sa iyo ang isa sa mga anak namin. Kung yun man ang tanging paraan para mapuna ng pagkawala ni Tupe at para mapatawad mo na si Aris, gagawin ko yun. Gagawin ko yun, maibalik lang ang asawa ko sa dati. Sa tingin mo mapapalitan ng kung sino mang bata ang anak ko? Wala nino man ang maaaring pumalit sa anak ko, Lucille. Nangako sa akin si Aris nung araw na yon. Pinagkatiwala ko ang anak ko sa kanya dahil nangako siya sa akin na babantayan niya si Tupe. Nangako siyang hindi siya iinom. Pinagkatiwalaan ko yung pangako niyang yon, Lucille, pero anong ginawa niya? Simula ng araw na yon, tumigil na sa pag-inom si Aris. Tinalikuran na niya ang alak. Sa totoo lang, ayaw na niya makakita ng alak ngayon eh. Dahil tuwing nakakakita siya ng alak, bumabalik sa kanyang nangyari. So ano? Kailangan ko siyang palakpakan sa ginawa niya? Nung araw na nagpunta siya rito sa inyo, kinailangan niyang uminom para makakuha ng lakas ng loob na magpakita sa iyo. Dahil kung alam mo lang, nahihiya siyang harapin ka. Ayaw niya makita ang mga lungkot sa mata mo, mga lungkot na siya ang naging dahilan. Huwag mo naman sanang hintayin na pati sarili mong kapatid tuluyan ng mawala sa'yo. Pamilya mo pa rin siya. Makakaalis ka na. Late na ako sa trabaho. Please, Ate Arceli, nagmamakaawa talaga ako sa'yo. Kung gusto mong lumuhod ako sa harapan mo, gagawin ko, mapatawad mo lang ang asawa ko. Kahit anong gawin mo, hindi ko na mapapatawad si Aris. Maawa ka naman sa kanya. Sabihin mo sa kanya to. Huwag niyang sayangin ang buhay niya. Bumangon siya, tumayo siya sa sarili niyang paa at panindigan niya ang kasalanang ginawa niya. Mabuhay siya ng matagal para mapagsisihan niya ang kapabayaang ginawa niya sa anak ko. Nagigilty siya? Gusto niyang magpakamatay? Kung gagawin niya yun, sabihin mo na mas lalong hindi niya makukuha ang kapatawarang hinihiling niya sa akin. Maiwan na kita dyan. Papadudot, wala pa akong sapat na lakas noon para patawarin ang kapatid ko. Masakit pa rin para sa akin ang mga nangyari kahit alam kong hindi rin naman kagustuhan ni Aris ang nangyari kay Tope. Ang pangyayaring yon ang dahilan kung bakit ang pagkahilig ko sa mga bata ay bigla na lamang nagbago. Kung noon ay masayang-masaya akong nakakakita ng mga bulilit, ngayon ay iniiwasan ko na sila dahil pinapaalala lamang nila sa akin ang anak ko at ang naging kapalaran niya. Matapos ang pag-uusap namin ni Lucille ay hindi na nagparamdam pa sa amin ang mag-asawa. Nanatiling malayo ang loob namin sa isa't isa hanggang sa isang pangyayari ang naganap na nagpatunay na meron pa pala akong natitirang concern sa kapatid ko. Pasado 2:00 na noon ng madaling araw nang mabulabog ang lugar namin sa sunod-sunod na dating ng mga fire truck. Isang bahay umano ang nasusunog. Labis akong nag-alala nang mabalitaan kong ang bahay ng pinsan ko yon, kung saan ay kasalukuyan noong nakikitira sina Aris at ang mga anak niya. Mabilis naming pinuntahan ni Domeng ang naturang bahay na noon ay halos maabo na. Si Aris ang unang hinanap ng mga mata ko at nakahinga ko ng maluwag nang makita ko siya sa tapat ng nasusunog na bahay. Buhat-buhat ang bunso nitong anak. Sa awa ng Diyos, Papadudot, ay wala namang namatay o napuruhan sa nangyaring trahedya. At dahil walang matutuluyan ay bumalik sa amin sina Aris at ang pamilya nito. Doon ko lang napagtanto na kahit gaano kalaki ang galit na
Nararamdaman ko sa kapatid ko ay ayoko na pong mawalan ng taong mahal sa buhay. Muli kaming nagsama ni Aris sa isang bubong kahit na noon ay hindi ko pa rin siya kinikibo. Nasanay na kami sa ganong setup hanggang sa dumating ang death anniversary ng anak ko. Malinis tong puntod ni Tupe ah. Ikaw ba naglinis dito? Nilinis ko siya nung nakaraang buwan pa, pero ngayon lang din ulit ako nakadalaw. Siguro may nauna nagpunta rito. Tingnan mo, may upos ng kandila at saka tsokolate. Bago lang din yung bulaklak. Baka may bumisita na kanina ng mas maaga. Sino naman yun? Sinong bibisita sa anak natin? Isang tao lang naman ang nagbibigay ng tsokolate kay Tupe, di ba? Si Aris? Oo. Kahit paulit-ulit mong pinagbabawalan si Tupe na kumain ng tsokolate kasi baka masira ang ngipin niya, kay Aris siya lumalapit kasi alam niyang lagi may dalang tsokolate yung tito niya. Titos boy yun eh. Grabe rin yung naging bonding ng dalawang yun. Parang ang tayo ng tatlo naging magulang ni Tupi eh. Kamusta na pala kayo ni Aris? Parang hindi mo naman kami nakikita sa bahay. Hindi mo pa rin ba talaga siya kinikibo? Wala naman kaming pag-uusapan, tsaka mas maganda na yon. Mas maganda na ang alin? Yung parang multo na turingan nyo sa isa't isa? Ano bang gusto mong gawin ko? Makipagkulitan sa kanya na parang walang nangyari? Ayaw mo na ba talagang patawarin si Aris? Hindi ko alam. Sa ngayon hindi ko pa kaya. Dahil masama pa ang loob mo sa kanya? O dahil alam mong wala na magagawa yung galit na nararamdaman mo? Doming, hindi ganun kadali ang magpatawad. Hindi porket napatawad mo na siya, kailangan ko na rin siyang patawarin. Sa tingin ko, napatawad mo na siya eh. Sa loob-loob mo, napatawad mo na si Aris. Ayaw mo lang aminin. Bakit mo naman nasabi? Kitang-kita ko kung gaano ka nag-alala nung nasunugan sila. Nung bumalik sila sa bahay, hindi ka nagreklamo. Tuwing nagluluto ka, palagi silang kasama sa mga ipinaghahanda mo. Siguro nga napatawad ko na siya, hindi ko alam Doming. Malaki pa rin talaga ang tampo ko sa kanya eh. Siguro nga hindi na tulad ng dati na sobra yung galit ko sa kanya. Pero meron pa rin eh. May natitira pa rin puot dito sa puso ko eh. Hindi ganun kadali natanggapin ang nangyari pero unti-unti natatanggap ko na ang lahat. Balang araw siguro darating din yung panahon na magpapatawad din ang puso ko pero hindi pa ngayon. Wag mo nang asahan na babalik pa kami sa dati ni Aris. Hindi na mangyayari yon pero yung tinatanong mong pagpapatawad, darating din tayo doon. Pero wag muna ngayon. Basta ang mahalaga, hindi mo pa rin tuluyan tinalikuran ng pamilya mo. Kasi kahit pagbalik-balik ta rin natin ang mundo, iisa lang ang dugo nyo. Kapag dumating ang araw na nangailangan kayo, kayo lang din ang magtutulungan. O sige na, tama na tayo sa topic na yan. Hayaan na lang natin ang panahon na magdesisyon. Yung sinasabi ko sa'yo, napag-isipan mo na ba yan? Yung pag-aampon natin ng bata? Oo. Hindi mo ba talaga gustong umampo ng bata? Gusto mo ba? Oo, sana kung papayag ka. Sige. Sige? Gusto mo na mag-ampo ng bata? Oo. Bakit biglang nagbago isip mo? Sabi mo, wala nino man na makakapalit sa pwesto ni Tupe, hindi ba? Wala nga. Never namang mapapalitan ng pwesto ni Tupe dito sa puso ko. Pero sa tingin ko, ito na talaga yung kapalarang nakatakda sa atin eh. Baka ang gusto talaga ni Lord kumalinga tayo ng batang nangangailangan ng magulang. Magulang na gagabay, magmamahal at magpapalaki sa kanila. Baka tayo na ang sagot sa dalangin ng isang batang nangangailangan. Siguro nung simula pa lang, hindi na talaga para sa atin ang pagkakaroon ng anak. Gusto siguro tayong gamiting instrument ni Lord para magbigay ng maayos na buhay sa mga batang napabayaan ng sarili nilang magulang. Nakakatuwa naman na ganyan ang iniisip mo. Sige, magsimula ulit tayo Arcely. Bumuo ulit tayo ng pamilya. Yun naman talaga ang plano, di ba? Pangako natin sa isa't isa. Ilang beses man tayo madapa, magtulungan tayo para makabangon ulit. Oo, pangako yan, Doming. Papadudot, medyo matagal ang naging proseso ng pag-aampon namin ng bata dahil idinaan namin ito sa legal na proseso para hindi ito magkaroon ng problema kalaunan. 3 years old na batang lalaki ang napili namin. Pinangalanan namin siyang Janus na ang ibig sabihin ay bagong simula. Kay Janus ko ibinuhos ang lahat ng pagmamahal ko. Itinuring ko siyang tunay na anak kahit na hindi siya nanggaling sa sinapupunan ko. Masaya ako, Papa Dudut, dahil pakiramdam ko
Sa pag-aalaga na ginagawa ko kay Janos ay para ko na rin inaalagaan si Tope sa langit. Sa kabilang banda ay unti-unti ko na rin binuksan ang sarili ko kay Aris. Hindi na kami tulad ng dati pero kahit papaano ay nagkakaroon na rin kami ng kaunting komunikasyon. Malaki ang naitulong ng pagdating ni Janos sa buhay namin dahil siyang naging instrumento kung bakit tuluyan ko nang natanggap na wala na si Tope. At tuluyan ko na rin napatawad si Aris sa mga nangyari. Siguro nga ay madali lang sabihin na kalimutan na ang nakaraan. Pero ang problema ay ayoko itong ibaon sa limot. Gusto kong manatili pa rin si Tope sa puso't isipan ko hanggang sa mamatay ako. Pero tuluyan ko nang iniwanan ang mga masasamang nangyari sa nakaraan. Pagkalipas ng panahon ay bumukod na rin kami ni Domeng Papadudut. Nag-rent kami ng 2-story house na malapit lang sa trabaho niya na pinalilibutan din ng mga eskwelahan na maaaring pasukan ni Janos kapag nagsimula na siyang mag-aral. Marami ang nagbago sa pagkawala ni Tope. Pero marami din ang nanumbalik sa pagdating ni Janos Papadudut. Masarap ang maging magulang. Ito ang trabaho natin na alam kong mahirap gawin pero balang araw ay maganda rin naman ang kalalabasan. Hanggang dito na lamang po ang kwento namin, Papa Dudut. Sana po sa pamamagitan ng storyang ito ay mas mahalin pa natin ang mga anak natin dahil hindi natin alam kung ano ang dala bukas sa ating kapalaran. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Arceli. Sa ating kabarangay na si Arceli, maraming salamat at kami ang pinagkatiwalaan mong magbahagi ng iyong kwento. Marami ang mapupulot na aral sa naging kwento ni Arceli, mga kapuso. Isa na rito ang pagiging porsigido na makamit ang mga bagay na inaasam natin. Ang pagkakaroon natin ng matibay na pananampalataya at higit sa lahat ay ang tiwala sa Diyos na hindi niya tayo pinabayaan at dinig niya ang mga hinaing natin. Kapatawaran na ang isa rin sa aral ng kwento ni Arceli. Mahirap magpatawad lalo na kung labis tayong nasaktan ng isang tao. Okay lang kahit na hindi natin agad magawang magpatawad, move on at your pace, sabi nga nila. Ang mahalaga ay unti-unti nating marirealize ang kahalagahan nito at balang araw ay darating din ang panahon na tuluyan na nating mabibitawan ang sakit ng nakaraan at muling buksan ang ating puso para magpatawad. At ang pinakahuli ay masarap maging magulang. Nanggaling man sila sa atin o kahit na hindi pa natin sila kadugo, ang mahalaga ay meron tayong buhay na ginagabayan at pinutulungan. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.